mga kalakwatcha? So another day, another vlog na po, no? So sa mga bago rin sa akong channel, this is Photograoher and welcome to Kalakwatcha TV. So karon nata karon sa San Francisco, California, San Francisco, Cebu. So right, so nami diri karon dili lang para mag enjoy lang, no? So nata karon kay kasal na gid. So niyari ko atong last May 6. So karon kasal na gid niya. So nata karon para mag shoot sa simbahan diri. So at the same time amo kung libot-liboton diri kay para masulit po damong lakaw. So gamhanan kita guys kay natay kauban karon ng atong ka-vlog Busian Stars. Yo, what's up man? Subscribe my channel guys. Kago, subscribe, plug mo na yun. Ginagawa mo. So, sige guys, no. Ako, ilibot na mo diri sa San Francisco, sa ilang lungsod or poblasyon. So, tara na guys, kabanta sa paglakwatcha. Just 3, 2, 1, Lego. One eternity later. This is it, kasal na gid, no? Kasal na gid sa akong client. So na kami karon sa Camotes Resort. Oh, sa pagbasa na bro, Camao yun. So basta maran siya. And then karon nag-una lang mi diri para makatanaw sa misa video, then makakuha sa mga detailed shots. Before na sa mga panghitabo, ito sa sa among gistihan karon nga. Wala lang eh. Resort lang naman. So right, house start naman sa among gistihan karon. Lego. A few inches later. So mao na tanong. Kadito kay nga house tour, no, kay marag kapikil sa oras, tapos karon naka-highlight ko karon. Kay kanay ato ang baby mo ni ron, so di lagi na nato gimiton pang vlog. Ang highlight lang sa kay at least kini siya wide pod. So right. So stay tuned lang, no, kay magtrabaho sa mi. Hey guys, di taon mi bisita diri, no. Nami diri para magtrabaho. So right. Stay tuned lang para sa mga sunod nga video. Montage lang siguro ni. Sa mga bago dahil sa akong channel, please subscribe my channel, Kalakwatcha TV. Let's go! Ginagawa mo. One eternity later. Guys, so right, may tamadungog ko ninyo, no. So pasinsya karon ra ko naka-update, busy lang yun. So bago pa naman ang event guys, success. So right, medyo struggle ganina kay nag-burnout, pero okay ra, laban. So muli na yato ang event guys. Ako ra po di pakita ninyo. Just 3, 2, 1, let's go.
Alright, so mao na to no. Tuwang vlog. So wala na mi ka vlog pagpadong na mo diri sa Mandawi. So, kay grabe na dukaan na paghuman 7 tatog mi pagkadlaw na to ni balik ni biyahe na mo. Ni biyahe na mi padong diri sa Mandawi. So alright. So dili na pud na ako tapuson ng vlog. So salamat din sa pagtanaw. So guys, salamat mga kalakwatcha, salamat sa supporta kay nata sa mga 700 plus na subscribers. So, kung ikaw ka ng laban, okay, so, comment down below guys, mga kalakwatcha, kung namin mga ikasuggest, mga pwede na ito content sa umabot na ito ng video. So, right, nakita na lang po sa sunod mo vlog, Chero TV. Let's go!